Minsan po may isang anak, tinanong niya sa kanyang tatay, tayo ano mo ang pagkakaiba ng inis at galit? Sabi ng tatay niya, simple lang yan anak, pakikita ko sa iyo. Una, ganito yung inis. Lumapit sa telepono yung tatay, nag-dial basta ng number, at kung may sumawal sa kanya kabilang niya, sabi ng tatay, hello? Pwede kong makausap si Hugo? Tapos sagot ng kabilang niya, hey! Walang Hugo dito! Binaba mo. Tawag doon anak, inis. At yung galit. Dinaya niya ulit si number. Tapos sabi niya, pwede kong makausap si Hugo? At sumagot ng kabilang niya, ano ka magtita ko? Wala ka magkasabay ko! Walang Hugo dito! Ha! Yun anak, sabi niya, galit. Ngayon, ano yung pagkakaiba? Ganito yung pagkakaiba. Dinaya ulit yung tatay niya. Hello? Si Hugo po ito. Ganun po akong tawag dyan. At binaba yung phone. Yun, sabi niya pagkakaiba. Ilang paminsan-minsan, siguro madalas nagagalit. Ako rin po, ilang tao, nagagalit. And Jesus knows our nature. Sabi ko dun sa mga bahagi ng Ebanghelyo, because it came man, like us in all things but sin. And anger in itself is not a sin. It's a human emotion. It's a human feeling. It is what you do with it that makes it sin. Okay? Now, even as tayo po rin, paminsan-minsan, nagagalit, naiinis, nagtatampo, naghihinakit, okay? Nag-iisip ng masama, nagsasalita ng masama, nagmumura, short-tempered, nararanasan po natin ito. Now, the question is, how do we relate our anger with the anger of Jesus? Paano natin pwedeng pagkaiba ang ordinaryong galit, dinatiya, yung talagang galit, dinati, or yung pinatawag natin po, pinakita ni Jesus na holy anger. I would call it a holy anger. How do you tie up this? How do you differentiate it? To find a connection between our ordinary anger or galit with the galit of Jesus, I ask 3 simple questions for your reflection this afternoon. 3 simple questions. 1, where is your anger coming from? Saan nanggagaling ang galit ninyo? The anger of Jesus, John was very clear in the gospel. It comes from His zeal for your house consuming. Ang malasakit mo sa bahay, tahanan ng tatay mo, ang siyang nagliliyang, consume, kumakain sa kalooban mo. That is where the anger of Jesus is coming from. It is coming from the love of the house of His Father. Ano po ibig sabihin nito? Ang templo po, ang tinutukoy na tahanan ng kanyang tatay, ay hindi yung gusali, hindi yung building, hindi yung mga bato. Ang tinutukoy na templo ng tatay niya ay ang mamayan ng mga tao, ang taong bayan. The Israel people whom God has chosen as His own people. At ang bayan ito, pinili ng Panginoon, tinawag ng Panginoon, at niligtas sa pagkaalipin. At then, niligtas ng Panginoon sa pagkaalipin mula sa ito dahil mahal ang mga tao. Kaya binigyan niya sila ng 10 commandments. The 10 commandments is a reminder for them to take care of these people. Huwag yung dayain, huwag yung lokohin. Dahil ito ang bayan mo. I free them from slavery and here you are making slaves of them again through your commercialism. Yun ang kinagalit ni Jesus. These are the temple of my Father. My Father loves me. He has freed them. Pinalaya sila. Ngayon, ginagawa natin nila ng alipin ang inyong komersyo, alipin ang inyong kapel. You know, bakit may money changers sa temple? Hanggang ngayon po, tulad ngayon, tayo nag-aabuloy para po sa upkeep ng ating simbahan. At noon, mas stricto po, 10%. Ika po, lahat, mayaman, mahirap, 10%. Ngayon po, medyo manuwag na tayo. Walang gusto yan. Yung ibang sekta, sinasabi
sabi nila, 10% dapat. Dahil ayon sa Biblia, well, that is the Old Testament. New Testament, usunod. Kaya ito po yung sinusunod natin, New Testament. Anyway, so yung mga po, ay noon, nag-aakulo yung sunod natin, 10%. At dahil para sa Diyos ito, para sa templo ito, gusto nila malinis. Ay yung pera, kahit ngayon, tingin natin, ito na, ay hindi my mother, marinat na rin pera. Madumi, dahil kung saan-saan na dumaan, saan-saan kamay na dumaan. So nagbigay pa sila ng malayo, kung saan-saan na dumaan yung pera nila, gusto nila iaalay sa Panginoon yung malinis. So pinagpapalit nila sa mga money changers. At yung mga money changers, ano ba na tuso ng businessman? Eh kung may marami sa mga nagsisipan na hindi nag-aral, no rin mo kayo, hindi alam mo anong equivalent, sino-short change sila. Kaya may money changers, dahil may kinikita, may porsyento. Kaya na, mababa yung rate na binibigay nila. Mababa yung exchange rate. Para tayo 6. Ito, dinadaya ang bayan ng Diyos. Nagdaya. That is where this anger is coming from. Hindi dahil may nagtitinda doon sa templo, kung taas namin, ang dami yung nagtitinda. Hindi dahil no, pero dahil dinadaya ang kanyang bayan. Pero sa pansin ko, as me, ako ba ito pag nagsasal mo, parang lagi kang galit sa mga politiko. Dami po tayo parang kwento ganito. May ginagawa ng daan, kompleto yung resibo ng simento, kompleto yung delivery ng buhangin ng bato, may kompleto yung listahan ng mga nagtrabaho. Kompleto na, malinis ka, paliban sa isa, wala yung daan. Totoo yun. Eh, gusto mo namin sa Biblia, may kompleto yung record. Pero wala yung daan. Isa ba ba? I would say, ang dahilan, pag kayo galit, simple tanong mo na, saan galing ang galit ninyo? Halimbawa, galit ka sa mga anak mo, ay kagawos mo, pabog, pagod, tugal, ulo ng mga anak mo. Pero kung titignan mo, saan nagagaling yung galit mo, baka hindi galit sa mga anak mo, baka galit sa asawa mo. Hindi mo mahanapin ang asawa yung mga anak mo. Hindi kung titignan mo, okay, galit ka sa asawa mo, pero titignan mo, baka sa galing yung galit mo, baka hindi naman talaga galit sa asawa mo, baka galit sa boss mo, galit ka sa boss mo, eh hindi mo makakaan yung boss mo, eh, mas ano maharapin mo. Okay, baka kung titignan mo pa, saan gagaling yung galit mo, baka hindi naman galit sa boss mo, baka galing dun sa opisina mo, na nag-chismis sa'yo. Okay, no? So you identify it, saan magalit ang galit mo, or baka hindi magalit sa opisina mo, baka galit sa sarili mo. Dahil wala nangyayari sa buhay mo. Pinagtao na nakatrabaho, ano? So where is your anger coming from? Galit ka sa tayo, galit ako. Tignan mo sa nagagaling yung galit mo. Baka galit ka lang dahil hindi nakapunta ng sign of peace. Lagi siya nandun, hindi ako nakapunta. Wala, bakit sa nagagaling yung anger mo? Baka hindi sa pare, bagong sa sign of peace. Kasi ba yung paris peace mo, yung sign of peace, o si Amon. Ano? And it is the same with the other emotions. You are in love, madly in love. Tanong mo na, bago mo pakasalay, saan galing yung pag-ibig mo? Baka pag-ibig sa kayamanan niya, baka pag-ibig sa konsyo niya, o baka pag-ibig na feeling mo lang na ganito kapag kasama ko siya. Where is it coming from? And that will make a lot of difference between ordinary galit and holy anger. Amen? Second question. Is your anger at par with your reaction? Ang galit mo ba ay katumbas doon sa dahilan ng iyong galit? Bagay ba ang galit na pinakita mo doon sa dahilan ng iyong galit? Okay. You saw the source kung saan gagalit ang galit mo. Ang ikalawang tanong, bagay ba? Katumbas ba yung reaction mo sa galit na nagpagalit sa iyo? Okay. Si Jesus, nakita niya itong mga nagtitinda ng mga kalapate, ng kambing, ng mga baka, at pinagtatabuyin, pinalabas niya. Pwede naman sigawan, pwede naman pakiusapan.
ginawang sabihan. Bakit pinagbabalik natin Jesus yung mga lamesa nila, tatabuhin yung animalo sa matiniting na rin? Again, is it at par with the source of his anger? Again, going back to the source of his anger. Ano po niyo bakit may mga kalapati doon, may kambing, at may baka na naunawaan? Kasi po noon, may mga taong gustong mag-offer in kind. Tulad po sa kayo, mas matin. May isa nag-offer ng saging, may nag-offer ng prutas, ganyan. Tagal mo na mag-offer dito ng gano'n. Anyway. Mahilig kasi ako. Anyway, because of it. So may mga nag-offer ng kind. At yung mangyayang nag-offer ng baka. Baka din yung offer. Ay, medyo mayaman, mga kabling ang yung offer sa templo. Kasi susulugin ito, then the smoke will go up to the Lord. Tapos yung kamay, pag-hati-hati nila, kakainin nila. May communion after communion. Pagkatapos ng misa nito. At yung mahihirap, dahil mahihirap, kalapati lang yung kaya. At yung mas mahirap, hindi lang kalapati. Bato-bato lang ang kaya. And you know, when Mary offered gifts to the temple when Jesus was born, you know what Mary offered? Burial vows. Because she was poor. And Jesus saw the discrimination. Yung mga may dalang baka sa sentro ng adaan. Tapos may special upuan sa harap. Tapos may special breakfast after Mass. Yung mga nagdadala ng mga patit, mga turtle doves, sa likod. Di ba makalapit? Di ba pwedeng sumali sa mga nakaupo na nag-offer ng baka? And then after Mass ay naku, di ba sila kasali? Dun sa communion after communion, sa labas sila, nanonood lang. Jesus saw that discrimination. The poor were thrown out. So his reaction was appropriate. He threw out lahat ng binibenta nila. Kung ang mahihirap hindi pwedeng pumasok, at yung mga binibenta nila hindi pwedeng pumasok. So his reaction was appropriate with the anger that caused that emotion. In-overtake ka lang sa highway, pinagbabaril mo yung overtake sa'yo. Ano? Ano? Hindi. Appropriate. Kinurot ka lang. Ano? Gusto mo i-surpass mo i-remise ang bumagsak sa bahan nila. Hindi appropriate. Ano? Sinabihan ka lang, tapos gusto mong sirain yung personalidad niya. Ano? No? Ginamit ka lang, nakagawa lang ng hindi mabuti, you don't talk to him for life. Abang buhay mo dita. Ano? Parang hindi bagay. Hindi appropriate. And again, making our reaction appropriate with the anger that caused us, again, that spells the difference between ordinary Galit and holy anger. Sinira lang niya ang yung parking space na bumomentado ka na. May kasabihan yung mga kapampangan. Nalala ito. May kasabihan po yung mga kapampangan. Porque pipukme insipit eno. Eno ko yung sabihan, buwak kinema. I did not explain it further. Okay? Third. Last question. There is the cause of the anger sa nagagaling. There is the reaction to the anger. The third is most